Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksaya sa serbisyo Asin Riparo. Tigdisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Riparo would like to thank the following: City Councilor Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor Cheryl Capas Bilo of Malinaw Albay, Municipal Vice Mayor Abner Cargalio of Malinaw Albay, Municipal Councilor Irene Morales Fajot of Malinaw Albay, Municipal Councilor Joel Seriola of Malinaw Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay, MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Capas Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblacion, Malinaw Albay. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts.
Hulbutana Manimokseya sa Bicol Net TV. Si Manny Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Mga tugang Diyos maray na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, Bulkang Mayon, siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugag nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kunyang pong aldaw ni na Biyernes, Friday. Pet sa 14 kita ngunyan kang bulan na Hulyo taon 2023. Sabayan po nindo sa indong lingkod. Sarong oras may kabanga kita, 6 to 7:30. Ore-restoryahan naman kita kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera man po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawanin serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 14. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan. O, dahil nanggad nindo paglingawanan sa kuyang perming tugon, ang sweet ko, Sir Cassie William. O, apwera yan kang paghulbot oral daw. Eringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, taday man po kaibang maingat kan sa tuyang sadiri, kundi kitaman sana. Yo, daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan, parahay natabi ka mo. Dahil nakitaki nakukuha ang libreng bulong. Dahil nakitang nakukuha ang libreng bulong sa mga gobyerno, sa satuyang gobyerno. Kain daw na sa mga bulong. Sige po mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indong servidor asin taga-reparo. Live na live po mga tugang kita sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sabuyang station manager si Maestro Nila Tuon na kasabay po dyan ng bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lampang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong gini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto mi po, siyempre, permisa na po kitang happy saka enjoy. Yan.
Happy morning po sa Gabos. Kay Sir Edwin Sistina is watching. Kay Ma'am Jodeline Calyo. Kumusta tabi? Sana maugmaan sa indong kaaldawon ngunyan. Biyernes na. O, pitsa 14 pa. Hindi man ako gwapo. Ano? Ano? Hindi man ako gwapo. Ano? Hindi man ako gwapo. At least, may talento. Ay, may talent pa nini sa kuyang alalay, ha? Mga tugang yan si Boy Libak. Ayos ang alalay ko, may talento da siya. Ang talent kay ni Manlibak. Ay, Biyernes na po, ngunyan. Pitsa 14, ano ngunyan? May sweldo. Sa aga pa bagang sweldo, 15. Pero sa iba day na, binawi na. O kaya kinas advance na. Kumusta po? Siyempre, thank you Lord. Salamat Lord may mga pag-uuran-uran, ano? So kasod medyo okay na sa panahon, na pagkahapon medyo okay na sa so nagbalik sa normal sa panahon. So at least sa mga kabasan, nagkaturubigan bagadi. Sa ibaw garing na lugar, nagbaraha na biyo. Kamu ngayaday kamuki, mako ang patama-tama, sabi kan sa tuyang kagurangnan. Nagahagad nga kamon tubig, ngunyan na tinauan ko kamon tubig, mareklamo na naman kamo. Yan nga ang problema. Pag mainiton, mareklamo, mainiton. Pag mauran, mareklamo na naman. Nalilibong na sa tuyang kagurangnan. Kaya ko na ngayon mako ang patama-tama nindo. Oy, madali na. Oy, Ma'am Jodeline Calyo. Sabi ni Ma'am Jodeline, makarigos kita sa amateur. Maray pa ni si Ma'am Jodeline Calyo. Sige sa nang kuro karigos. Madali na tabi ang piyesta dyan sa Banwaan kang Malilipot. Adi, sa Malilipot, mapiyesta dyan. Ang piyesta sa Pitsa 15 and 16. Kasabay man dyan sa Barangay Matagbak. Ma'am Jodeline, mapiyesta man dyan sa Matagbak. Sabay iyan. O, madali na. Ang sunod ka na piyesta dyan na sa Malinaw. Ma'am Jodeline, saan kita makikipiyesta dyan sa Malinaw? Makikipiyesta kita dyan sa Malinaw. May magayon na bareta sa aga, Sabado baga sa aga. May magayon na bareta. Ano nga yung magayon na bareta? Cancel ka pig cancel ka sa aga so power interruption. Kang NGCP. Brownout magakuta dyan sa substation kang Malinaw, kasabay sa tabako. O apod kayo ni, move. Sa pitsa 30 na sa nadaa. Cancel po so power interruption sa aga. Kaya sa aga, iguang kuryente. Pero ngaya, imat-imat. Imat-imat ngayang kuryente. Jackpot ngaya kini. So nagtitinda sa naki-appliances. Tapag na-route sa appliances, mumabakal ka na naman kibago. O tan mga appliances bagang ngunyan, mga disposable yan. Pag na-route yan, itarapok mo na. Dahil naman yan nare-repair. Bumakal ka na kibago. Umagad kang pambakal sa aliko. Baloan na nindong humagad ka mo kipambakal sa aliko ki mga appliances na na-route ninda. Tabaga binarabad ka mo, bil na palabaw. Babarabadon man ka mo kang aliko, bil na palabaw ang singil. Iyon na kita digdi.
Arog na sa nakita kaya. Ano ang sa tuyang mga riparo ngunya na Biyernes? O ta Biyernes man na relax lamang kita, Ma'am Jodeline. Ano nga yung mag-relax na huni? Naramdaman nindo na sabi kang provincial government kang Albay na gari ngayon nagsasanaw-sanaw na sana ang pundo kang probinsya ni Albay sa padagos pong pag-alboroto kang Bulkang Mayon. Sabi mga tugang kang Apsimo na posible databing magdeklarar sa mga masunod na aldaw, financial deflation. Posible databi ining ideklarar sa mga masunod na aldaw. Ubos na so imo sa mga bakwit. Ano nga ang solusyon? Sabi kang alalay ko, alam na dis. May advisory po ang Public Safety Office kan Syudad ng Tabaco. Ngunya na aldaw. May procession dyan, street procession, street dance, kang mga pilgrims po, kang imahe po ni Santo Niño de Cebu. At yan na hapon, iguang traffic rerouting. Sa paagi po yan kang Executive Order number 20 ni Mayor Crisel. At yan iyan na alas 3:30. Sa pag-urulayan tayan tatad ha. Mantang mga tugang ang satuya databing Senado, babantayan databi ining automatic deactivation. Kay itong mga SIM card baga na daim makapag-register sa July 25. Last day na baga kay ni. Deadline kang pag-register kan sa tuya mga SIM card sa July 25. Pag day ka mo nakarehistro, automatic madi-deactivate po ang sa indong mga pigagamit na SIM card. Di mapundo naman daw. Hindi kung mapundo na kay ni Ma'am Jodeline sa mga scammer, sa mga budol-budol. Hindi kung mapundo naman pag na-deactivate sa mga day nag-register na mga number. Lingon ta. Tangon yan, double time ngon yan sa mga scammer. Kung ano-ano na sana, ihahack sa cellphone mo, tapos bubudol-budulon sa mga barkada mo. Gagamiton sa account mo, nganing makapang biktima sinda. Makakuha sinda kiimo sintabo pira. Yun na nangyayari ngunyan. Double time sinda ta sa July 25 baga. Ang last day, deadline kang pag-register kang SIM card. Bako? Sabi ni Ma'am Jodeline na inot na da sa mga scammer mag-register kang SIM card. Pala pag rin-register ninda tabi Ma'am Jodeline, di igwa baga duman ki mapakuda ka baga, di madiditik ka kung si saya nagagamit kang SIM card. May ngaran, mapakuda ka baga duman. O di ipakudak ninda so ayam ninda. Iyon tagsadiri kang SIM card so ayam ninda. Sana hilingon ta kong mapundo. Bantayan databi kang Senado. Hilingon ta kong malawusin Kung manyari, sabi kang aki, manyari na ang manyari. Lingon ta kung mapurupundo na lamang ining mga scammer. Sige tabi, yan pan sa tuyang mga pag-urerestoryahan. Ngunyan tabing Biyernes. Oras mga tugang 18 minutos. Lipas po ang alas 6 in morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, asin ang programang ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda, no? Ala po na nindo o kaya anapon lang po nindo si Sir Bids Laudit.
ang manager po kang MBY Dormitory. O, yung MBY Dormitory, madali po nindo yan mako. Along National Road, sa pagitan po yan kay UST and Mariners. Yan po yan sa Rawis, sa Legazpi City. Kaya naghahanap po kay dorm, boarding house. Yaon po dyan ang MBY Dormitory. Sige po, Madam Maylin, uhayo gusaymas, ingat perbe. Ang programa nga ni, asin ang oras pong yan, hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. Siyempre mga tugang kang B-Pro Lights and Sounds. Yan, B-Pro Lights and Sounds na makukuha man po dyan sa Siga Avenue, Purok 2 sa Tagas, Tabaco City. Ang mga pigo-offer po nindang serbisyo, lights and sounds, LED wall, stage sa trusses and roofing, band equipment setup, wasinda ki generator asin po machine. O kaya bisitahon po nindoan sa indang Facebook page, Facebook account, B-Pro Lights and Sounds. B-Pro Lights and Sounds. Kung kay puan tabi nindo tabi Ma'am Jodeline ki pandiurag na sound system. Pag may mga papadyen-padyen ka mo, beer plaza, concert, dyan sa indong mga lugar, yan ang i-recommendar ko sa indong sound system, pandiurag po yan. B-Pro Lights and Sounds. Yan. Padingambo, good morning. Siyempre mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni City Councilor Riner Burse, Siyudad din Tabacuan, sa tuyang tunay na amigo. Kagawad ta sa pag-asenso. Mayor Shi Peña Capos Bilo kang Bagong Malinaw, Vice Mayor Abby Cargullo, Cons Irene Morales Pahot, Cons Joel Seriola, asin mga tugang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha po dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. O dyan tabi ka mo, Ma'am Jodeline, magtaya sa Lotto habako sa waiting. Bako sa waiting. Sige po mga tugang, yan po ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 6:21 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Sa mga marabas ngunya na weekend, aramon ta lamang kung ano ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ano nga ya, Sir Supula Puti? Nen. Legal na bagatabi yan, Ma'am Jodeline? Legal na tabi ang pula puti sa Albay? Kasabay yan kang waiting? Legal na bagayan? Pula puti, waiting, legal iyan. Looting, legal iyan. Baluan nindong magsugal-sugal ka mo dyan, magturo-turong its ka mo sa law kang harong nindo, tadakupon ka mo. Baluan nindo, tadakupon ka mo. Maski sa mga suro senior citizen ngayon na naglilibang-libang lamang ngayon, nagpapalipas ki oras, tamaling nga huto, tadarakupon ka mo dyan. Good morning tabi kay Sir Ryan Linaresas. Nag-guest na si Sir Ryan duman sa main studio mi Pandiorag tabi si Ryan suggest mo kay Kernel. Talaga ta pandiorag Good morning tabi sa mga taga RTC. O bako tabi yan sa Regional Trial Court ha. O dyan po yan sa Regional Training Center kang Philippine National Police. Diyan po yan sa Campola. Good morning tabi sa indo dyan. Pwede ka na tabi, Ma'am Jodeline, mag-apply sa police. Pwede ka na mag-apply. Pero ang edad mo, basta day ka mag-30, day ka mag-31, pwede ka pa. Pwede ka mag-police. Ka pa man gari nag-30 para gari 21 ka pa sana. Pwede ka pang magpulis, pero ang height mo, di 5 flat bagangon yan sa babayi. Pwede na magpulis.
Tanganing may magprotektar lamang dyan sa Indo. Sir Bronx, good morning! Ansa ko yung pandiorag na Mr. President Bronx Bordeos. Kumusta tabi dyan sa Indo, Sir Bronx? Ano, nagpa-aso naman lamang sa bulkan. Ay, Sir Bronx! Mapahayag na daso probinsya kang Albay, deflation, okay, financial deflation. Idideklara na databi kang probinsya ni Albay. Sanaw-sanaw na da sa nasupundo. Napauno! O tasarong bola na bagalabi sa mga bakwit. Ayan. Sige tabi mga tugang, yan ang satuya mga katuwang. Ano? Sige, kuanta mo ng linya kang pag-asa. Aramon taan magiging kamugtakan kan satuyang panahon tabi, Sir Bronx. Baka may patrabaho ka dyan, dahil ka mo na magpabuhos, tabaka iaranod iya. Yo, sige, aramon tamo na, kuanta mo na linya kang pag-asa, pag-asa maray na agatabi, pag-asa. Shh, pag-asa. Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Meron tayong update regarding sa ating minomonitor na weather disturbance. Ito po ay tropical depression or mahinang bagyo na may local name po na Dodong. Ito yung pang-apat na bagyo for 2023 at unang bagyo naman for the month of July. Kagabi, alas 8 po ng gabi, kagabi ay naging isang bagyo yung low pressure area na ating minomonitor dito po sa may silangan ng Luzon. And as of 3 in the morning ay naglandfall agad itong bagyo na ito, si Tropical Depression Dodong, dito po sa bayan ng Dinapigue sa Isabela. And as of 4 in the morning naman ay nasa bayan na ito ng San Mariano, dito rin po sa probinsya ng Isabela. Inaasahan po sa mga susunod na oras ay tatawarin ang malaking bahagi ng Northern Luzon nitong si Tropical Depression Dodong. Sa ngayon po, meron itong lakas na hangin na 45 kilometers per hour malapit dun sa kanyang sentro at merong pagbugso hanggang 75 kilometers per hour. Medyo mabagal din po ang pagkilos nito west-northwest naman sa bilis lamang na 15 kilometers per hour. Based ating latest satellite animation, kung mapapansin po nila itong mga pula at orange, associated po yan sa malalakas na mga pag-ulan. So asahan natin, ngayong umaga pa lamang, malaking bahagi na po ng Northern Luzon na magkakaroon ng mga pag-ulan. And apart from that, meron din tayong nakikita mga orange and red dito po sa western side of Luzon and Visayas. Associated naman ito sa habagat or southwest monsoon. After this Dodong, wala naman tayong ibang nakikitang weather disturbance na makakaapekto sa ating bansa. Ito po yung pinakahuling track ng pag-asa regarding kay Tropical Depression Dodong. Kung mapapansin po nila, naglandfall itong si Bagyong Dodong alas 3 ng madaling araw dito po sa bayan ng Dinapigue sa Isabela. Alas 4 ng umaga nasa bayan ng San Mariano. So ibig sabihin, mga ilang oras pa ay tatawarin ito ang ilan pang bahagi ng Cagayan Valley, Cordillera Region, and Ilocos Region. Hanggang sa pagsapit po ng hapon ay mag-emerge or lalabas yung sentro nitong si Bagyong Dodong dito po sa may West Philippine Sea. Inaasahang kikilos ito generally westward or northwestward or pahilagang kanluran dito sa may West Philippine Sea as a tropical depression at habang nasa karagatan, hindi pa rin natin inaalis yung chance na lalakas ito bilang isang tropical storm. Base naman sa ating latest track, posibleng lumabas na rin ng Philippine Area of Responsibility itong si Bagyong Dodong bukas ng gabi or sa madaling araw ng linggo. Sa ngayon po, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa maraming lugar dito sa may Northern Luzon. Kabilang na dyan ang mga probinsya ng Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, gayon din ng Apayao, Kalinga, pababa ng Mountain Province, Abra, Benguet, Ifugao, at maging dito rin po sa may Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, northern portion ng Pangasinan, kabilang ng mga bayan ng San Nicolas, San Manuel, Sison, San Fabian, Pozo Rubio, Bolinao, Bani, City of Alaminos, Sual, Labrador, gayon din sa Lingayen, Agno, Binmalay, Dagupan, San Jacinto, Mangalden at Anda. At meron din po tayong signal number 1 sa northern and central portions of Aurora, kabilang ng Maria Aurora, San Luis, Baler, Dipaculao, dito rin po sa may Kasiguran, Dinalungan at Dilasag. So ibig sabihin po kapag meron tayong tropical cyclone wind signal number 1, makakaranas ang mga nabanggit na lugar ng malalakas na mga hangin, direktang epekto po nitong si Bagyong Dodong.
Pagdating naman po sa mga pag-ulan, asahan natin yung pinakamalalakas na mga pag-ulan dito sa mga probinsya ng Zambales and Bataan. Epekto po ito ng southwest monsoon or habagat. So importanteng malaman po itong figures na ito, 100 to 200 millimeters. Depende po sa inyong local disaster reduction office, managing office, yung amounts na ito kung maaari ba itong mag-cause po ng mga pagbaha or pagguho ng lupa. Samantala, meron naman tayong mga 50 to 100 millimeters na ulan, mga light to moderate with at times heavy rains. Dito po sa Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, ganyan din sa Apayao, Kalinga, Benguet, Ilocos Norte, La Union, Pangasinan, and Northern Aurora dahil po ito kay Bagyong Dodong. At meron din tayong mga pag-ulan over Metro Manila dahil sa habagat, ganyan din sa Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Romblon, Northern Palawan, at Antique. So paalala sa ating mga kababayan, mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha or pagguho ng lupa, lalo na sa mga low-lying areas at yung malapit po sa ilog. At may tendency din po na magtaas pa rin tayo ng mga rainfall advisories and heavy rainfall warnings, mapa yellow, red, or orange man yan, doon sa ilang bahagi pa ng Luzon and Visayas. In terms of winds, inulit natin yung mga merong signal number 1 po, asahan natin yung strong winds, pero meron din pong epekto yung southwest monsoon or habagat sa paglakas ng hangin. Asahan po natin yung gusty conditions ngayong araw over Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, and Western Visayas dahil po yan sa habagat. Then pagsapit bukas, malaking bahagi pa rin po ng Southern Luzon, Western Visayas, Zambales, Bataan, and Aurora magkakaroon ng mga pagbugso ng hangin, epekto rin po ng southwest monsoon. And then pagsapit ng Sunday, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Zambales, Bataan, and Cavite magkakaroon pa rin po ng mga pagbugso ng hangin. In terms of gale warning, wala po tayong nakataas na gale warning or wala naman tayong mga sea travel suspensions. Pero kapag po meron tayong signal number 1, usually po suspended ang ating mga sea travels. Dito sa western side of Luzon po natin, sa may Ilocos Region, Zambales, Bataan, and then western seaboards of Mimaropa, meron tayong hanggang 3.5 meters or nasa higit isang palapag po na gusaling mga pag-alon. So delikado na rin po ito, lalo na sa mga maliliit na sasakyang pandagat at sa natitirang bahagi naman ng ating bansa, asahan po natin yung hanggang 2.5 meters, lalo na kapag meron tayong mga thunderstorms. Sa mga susunod na araw, once na dumating dito si Bagyong Dotong sa may West Philippine Sea, maaring palakasin pa nito yung mga pag-alon. So asahan po natin yung gale warning sa may western seaboards of Luzon. Delikado na po ito sa anumang uri ng sasakyang pandagat. Inuulit natin in terms of track and intensity nitong si Bagyong Dodong. Asahan po natin na tatawarin sa mga susunod na oras yung rugged landmass. So ibig sabihin po medyo bako-bako yung dadaanan nitong sentro nitong si Bagyong Dodong. So may tendency po na mabago pa yung emerging point. So maaaring mag-exit ito bahagyang mababa or bahagyang mataas doon sa kanyang forecast track ng Pag-asa. Inaasahan po nakikilos ito northwest after lumabas mamayang hapon dito sa may West Philippine Sea. And then simula po mamayang hapon hanggang sa bukas ng gabi ay maaaring tawirin itong West Philippine Sea pa northwest hanggang sa makalabas ng Philippine Area of Responsibility at maaaring lumakas pa bilang isang tropical storm hanggang sa makarating dito po sa may southern China. Sa ngayon po yung ating weather system, apart from the tropical depression na itong southwest monsoon or habagat. So ito po yung ating main weather system na siyang iiral sa mga susunod pa na araw kahit makalabas na ng Philippine Area of Responsibility itong si Tropical Depression Dodong. Ngayong araw, asahan po natin yung rains with gusty winds dito po sa malaking bahagi ng Northern Luzon, Ilocos Region, Cordillera Region, Cagayan Valley, and northern portion of Aurora. May mga pagbugso ng hangin, makulimlim na panahon at meron ng malalakas na mga pag-ulan as early as this morning dito sa may Cagayan Valley and Cordillera. Then pagsapit ng tanghali hanggang sa gabi, magsishift yung mga malalakas na ulan dito sa may Ilocos Region. Sa ating mga kababayan po, for the rest of Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, and Mimaropa, asahan din po ang makulimlim na panahon at makakaranas din po ng mga pag-ulan, light to moderate with at times heavy rains, dulot ng habagat or southwest monsoon. So mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha or pagguho ng lupa at mag-antabay din sa mga rainfall advisories and heavy rainfall warnings. For Bicol Region naman, paminsan-minsan may mga pag-ulan, so asahan din natin at some point tumitigil at nagpapakita naman si Haring Araw, pero may mga pag-ulan umaga pa lamang, maring magbalik ang mga pag-ulan tanghali at gabi. Sa ating mga kababayan sa Visayas, apektado din po ng habagat itong malaking bahagi ng Visayas,
Itong Western Visayas po, asahan po natin yung occasional rains or paminsan-minsang malakas na ulan. May mga kalat-kalat na ulan naman at mga thunderstorms din, lalo na po sa tanghali hanggang sa gabi, itong central and eastern portions. Sa Mindanao naman, pinaka-apektado ng habagat ang Zamboanga Peninsula, so mag-ingat po sa mga pagbaha or landslides, kahit knowing po na malayo itong Zamboanga Peninsula dito kay Bagyong Dodong. For the rest of Mindanao, bahagyang maulap at minsang maaraw naman ang kalangitan, but generally sa hapon hanggang sa gabi, partly cloudy to cloudy skies at mayroong mga localized thunderstorms. For the next 3 days, asahan pa rin natin ang epekto ng habagat. Saturday hanggang early next week, asahan po natin yung unti-unting paghina lamang po ng habagat. So meron pa rin mga pag-ulan in many areas. Kahit nakalabas na ng PAR, itong si Bagyong Dodong. For Metro Manila, by tomorrow, asahan natin yung paminsan-minsang mga pag-ulan. Umaga pa lamang may possible na po na mga malalakas na ulan. So magdala pa rin ng payong kung lalabas ng bahay. Pagsapit naman ng Linggo and Lunes, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan at madalas din po ang mga pag-ulan tanghali hanggang gabi. Sa ating mga kababayan at mamamasyal po over the weekend sa Baguio City, magdala ng payong or pananggalang sa ulan dahil asahan po yung kalat-kalat na ulan dulot ng habagat or southwest monsoon. Gayon na rin po sa natitirang bahagi ng Cordillera Region. By Monday naman po, dahil sa paglayo ng bagyo, hihina yung epekto ng habagat, meron na lamang tayong mga localized thunderstorms pagsapit ng hapon at gabi. Sa ating mga kababayan for Bicol Region, asahan po natin sa susunod na 3 araw, mostly cloudy skies, pinakamataas ang tsansa ng mga pag-ulan bukas, then pagsapit po ng Linggo at Lunes ay nagkakaroon ng mga pause or paghina ng mga pag-ulan, mataas ang tsansa ng mga localized thunderstorms sa hapon at gabi. Sa atong mga kaisonan din na for Metro Cebu, bukas, may epekto pa rin po sa malaking bahagi ng Central Visayas yung southwest monsoon. May mga kalat-kalat na ulan and thunderstorms, hindi naman po tuloy-tuloy at malayo, walang direct effect coming from Bagyong Dodong. Pagsapit ng Linggo at Lunes, bahagyang maulap hanggang kumisan maaraw ang kalangitan at may tsansa rin po ng saglit na pag-uulan. Panguli sa ating mga kababayan po for Davao Region, especially sa Metro Davao, walang direct effect from any weather disturbance. So asahan po natin bahagyang maulap at minsang maaraw ang kalangitan, mainit, possible yung hanggang 32 degrees Celsius na maximum temperature sa tanghali. Then may chance rin po ng mga saglit na ulan or pagkidlat pagkulog. Si Haring Araw ay sisikat 5:34 a.m. at lulubog 6:29 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, pag-asa magandang solusyon. Mag-ingat po tayo. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Ma'am, Ma'am Maven, good morning. Kay Ma'am Jocelyn Lobas Mitalyada. Marinaga tabi. Yan po sa tuyang panahon. Magiging kamugtakan kang panahon. O digi sa tuya, habagat ang nakakaapektar. Naging bagyo pala na naging tropical depression si Dodong. Naglandfall kasubago dyan sa Isabela, alas 3 nin aga. So araw lamang kayo niyan bagyo tabi, Wad Maven, maski pira pang bagyon lumaog sa Philippine Area of Responsibility, pag-arog sa nakaini, 45 to 75 kph. At ang forecast baga kang Pag-asa, sabi, mga 4 na bagyo, ngunya na bulan kang Hulyo, nakita ko niya? Alos ka ba nga anak ang bulan, di ba? Sana. Dahil naman kisunod. Base duman sa indang pagbantay kan sa tuyang panahon, kang Pag-asa, o dahil magkinahiling na masunod na route ki panahon. O kaya ingat na lang ko may mga lugar na uuran, may mga lugar na pigbabaha. Pero kita digdi sa tuya, sa Bicol Region, particularmente po digdi sa Albay, yan sa tuyang problema. Pag magpaparauran kita digdi, ibuburulos dyan so, paingurag na, basod, gapo, ali sa bulkang mayo. Orugmao naman kayo sa mga parakwari. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 6:39 tabi ang satuyang Philippine Standard Time. Dahil po kamo magharalia sa pagbabalik po kan satuyang programa
So sa tuyang mga riparo, ngunya na aldaw nin Biyernes. Mabalik po kita. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Reparo would like to thank the following: City Councilor, Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor, Cheryl Capas Bilo, of Malinaw Albay, Municipal Vice Mayor, Abner Cargalio, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Irene Morales Fahot, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Joel Seriola, of Malinaw Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay, MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Capas Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po mga tugang, balik na kita digdi sa programa alas 6:41 ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan. Atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinaraw. Napunindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Sirigman, oras pong yan atod sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds. B-Pro Lights and Sounds. Makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2 sa Tagas, Tabaco City. Bisitahon po nindoan sa indang Facebook page, ano? B-Pro Lights and Sounds. Ayan. O kanday, apodan po nindoan sa indang CP number sa 0907-093-3151. Morning tabi, Padingambo. Madali lang ha, madali lang tabi, madali lang. Madali lang. Okay, sige tabi mga tugang. Sa'yo na kita. Sige, B-Pro Lights and Sounds. Kasabay taman dyan ang satuyang BC Gobernador, si Vice Governor Ate Glenda Ong Punggao. City Councilor Rener Bursik ang siyudad ng Tabaco. Mayor si Peña Capos Bilo.
Balik na po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ako mapugirarayan sa indong servidor asin taga Riparo. Manimoksaya po si Mr. Hulbutana. Biyernes po ngunyan, petsa 14 kita kang bulan na Hulyo taon 2023. Sondo tabi kita alas 7:30, no? Kaya ano pa? Siyempre ako po ang sa indong servidor asin taga Riparo. Manimoksaya po. Si Mr. Hulbutana tabi niya, no? Pero diretso na po kita! Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, alas 6:44 ang satuyang Philippine Standard Time. So, scheduled power interruption kang NGCP sa aga ko na, may panibago sindang abiso. Yeah? NGCP scheduled power interruption for July 15 will be moved to July 30. July 30, Domingo. O di, thank you. Salamat. Dahil baga ko tang kuryente so mga substation na yaon dyan sa Malinaw, dyan sa Tabaco. O bata, ano itong oras? Alas 6 sundo, alas 5 nin hapon. O, tigmove na sa nadatabi sa July 30, 2023, sabi kang NGCP. Ang masupog niya sa mga taga-malilipot, mapista. Papa, brown oton mo so pista sa malilipot tapos sa dyan sa Batagbak. O di, tuloy ang piyesta sa malilipot tapos sa Matagbak. Saga na ko tayo, di ba? Di tuloy manggiraray ang pista dyan sa Indo. Yo, sige. O ni mga tuga, sabi digdi, financial deflation posible databing ideklara kang probinsya ni Nalbay sa mga masunod na aldaw. Dahil na databi ki maabot ang pundok kang, o kaya dahil na sanaw-sanaw na sa nasupundok ang probinsya. Dahil na daaboton kang pundok ang provincial government, bata sige pa ang alboroto kang bulkang mayo. So mga bakwit. Sigon mga tugang kay Public Safety and Emergency Management Office Head Dr. Cedric Daep, dahil na databi magkanigo ang natatadang pundo na 30 million na quick response fund na nag-aabot na sa nadatabi sa 4.18 million para da sa pang-oral daw na pangangaipo kang mga bakwit. Kung inidatabi umabot sa 3 bulan o kaya maglampas pa pag tinirpo sa mga evacuation center, kang mga bakwit. Dahil nakayahon. Dahil sabura pa sa nabagan sa rumbulan. Ano man na daw tabi ngunyan pwede da tabing magdeklarar ng financial deflation ang probinsya ni Nalbay. Maghahagad da tabi ng tabang sa gobyerno nasyonal asin iba pang mga donors para po sa pangangaipo kang 5,765 na mga pamilya asin maabot sa sobra sa 20,000 na individual na nagtitinir pa po sa 34 evacuation facilities. Hali po yan sa 6 kilometer permanent danger zone as in buffer zone. Ang problema kayo ni kung mag-elevate pa. Ang problema kung mag-elevate pa ang PBOX sa alert level 4 or 5, will declare financial deflation dahil baka hindi na po makaya
ang pagdami ng ating mga populasyon to be evacuated. Sabi ni Sir Daep, yuguyugon mo yan. Ngalimbawa ngaya, itaas kang PBOX to alert level 4 o kaya 5. Nako, kaipuhan na ngaya talagang magdeklarar ng financial depletion. Dahil na talaga kakayanon. Ha? Pighandaan databi ngunyan kang gobyerno ang dosing cluster na binilog databi para sa mga nangangaipuhan kang mga o pangangaipuhan kang mga ini sa paagi databi kang mga posible o kaya proposal para po sa posibleng mga donor. Donor forum kang mga o kung kaya databi kung maghaloy pa ini ang abnormal databi dakang bulkang mayo. Jumel Palima, good morning tabi sa imo. Palima family dyan po sa Paskaran Daraga, good morning. Sabi ni Sir Jumel. Kay po ang databi magpreparar. Magpreparar, sabi ni Cedric Daep. Dapat databi may presentar kang mandain-lain na lead agency o departamento ang kada detalyes nin kinakaipuhang suporta para databi sa pagpapatupad kang sa indang mga response activities. In kaso databi magsumitir ang probinsya nin augmentation request. Di ba? Kang may kay Madam Nilia Marcaida, good morning tabi. Keep safe Bicolandia, mga Bicolanos. Yogan mo yan. Bako ini karaw-karaw. Na ika ang magmamaniyo kang probinsya, arog kayo nilinganan nindo. So 30 milyon na quick response fund 4.18 milyon na sana. Naiko po. Yan, sige papating alboroto kang bulkan tabi, Ma'am Nilia. Pero sabi kang iba, mas maray na ngayon na nakakapaluwas kang urag-urag si bulkang mayon. Nagpapaalpog, nagpapakupsit-kupsit sana. Pag-arog kan, medyo bakong delikado kaysa biglaan bagatabi Ma'am Nilia Marcaidang sumabog tabi iyan Ma'am Emily Culipan o Borromeo. Nako. Dakol po ang magiging problema. Kaya kay po na, at bako naman yan baga-bago. Parehas kang mga pagbabagyo bagadigdi sa tuya. So dapat kabisado na yan kan lambang albayano o lambang mga barangay dyan. Igwasin na baga ki pagpaplano, pag-abot sa disaster. Ang problema sa tuya, pag day ki disaster, pag arog ka na day ki rautan panahon, lingaw ta na. Day ki naokdan lamang kan sa mga nakaagi, na mga nakaaging disaster sa tuya. Mapuuna naman sa zero. Ma'am Emily Culipano, di ba? Arog kita kayan. Ngaya halimbawa, may bagyo. Signal kita ngayon natutumbok ang bagyo. Sa barangay, mahalat pa kitang paapod kita ni Mayor. Mapamiting pa si Mayor bago mahirero sa mga sa barangay. Good morning, Tabi. Sabi ni Ma'am Emily Culipano, mga taga-Tuliw, Tabi. Good morning, Tabi, sa Indo. Sa mga taga-Tuliw, sabi ni Ma'am Emily Culipano Borromeo. Yugon mo yan. Bago ngayon nangyayari, pero aram na dapat ninda kung ano ang gigibuhon. Hahalaton pananggad nindang magpaapod ki-meeting si Mayor. Di ba aram na nindo kung ano ang dapat gibuhon nindo? Okay, pag may bagyo arong kayo ni, di dapat preparado na.
Halimbawa, kung kita ngaya tabi Ma'am Emily ang natutumbok ang bagyo, igwa na kitang mga programa dyan, igwa na kitang plano. Ilikas so dapat ilikas. Lilistaho naman kan mga barangay official. Aram na ngayon kan barangay officials kung anong gigibuho ninda. Bako na hahalaton pa ninda, magpamiting si Mayor. So iba arog ka iyang pigahalat pa ninda so pamiting ni Mayor. Taday nakakahiro sa barangay, kung daay pa nakapamiting sa Mayor. Ano daw ngayon pagpamiting ni Mayor, ay tabi Mayor, okay na kami. Ready na kami. Ngunit tabi ang listahan may hoto na. Dinarami na duman sa mga evacuation center sa mga delikadong mga kabarangay may, delikadong lugar. Data na sana ang itatao mo sa alkalde pagpamiting. Pero sa iba, ang barangay, nako, kung dahil pa magpapod si Mayor, dahil pa maghiro. Ang yung pakapapod naman ni Mayor, sakaan mahiro, ano pa? Uya na. Nagkukuruso-kuso na su bagyo. Ay, ano na tayo? Ano na tayo? Ma'am Lot Bueson, good morning, Tabi. Di ba araw kan permi ang nangyayari sa to? Yan ang permi nangyayari sa tuya. Yo? Kaya dapat preparado kita. Ngunya naman barangay eleksyon, SK election, siguraduhon ta na tama ang ibubuto ta ng mga barangay officials. So, matrabaho para sa barangay. So, dapat ang barangay ang makikinabang bakong so, barangay ang pigpapakinabangan. Dapat, so barangay ang makinabang, bakong makinabang sa barangay. Pera de los Ubos, susatuyang mga binurutong barangay officials, ang pighalat man sa nakan honoraryo. Kaya kita ngunyan, may pagkakataon kita na magpili kita mang mga barangay officials. Piliun ta so tama. Sumatrabaho, bako na mag-aasa sa barangay. Ay, pagtumbang ayakang bulan, may honorarium ako. So, rosisyon man, pero tangad-tangad man. Iyan ang problema sa tuya. Tapos, mabasol kita. Dahil na lamang nga ki progreso ang barangay ta. So, ibang barangay, nawawara pa supundo. Yan sana. Baka, may mga ibang barangay baga nawawara supundo. May nagtatabag kang pundo kang barangay. Kung di kitang pakiaram pagkatapos ng iboto, labot mingay sa indo. Hilingan na po nindo ang barangay nindo, may progreso lamang. Sisay lamang na mga barangay officials ang nahilingan po nindo ki pagbabago dyan sa indong barangay. Kung may mga ginibuhan, i-re-elect nindo. Pero kung tayo man kiginiribon, paralitin na daw nindo. Ilingon nindo suma trabaho, sumay magiginibuhan. Bako na magpaparaasa sa naduman sa honoraryo. Tapos sa SK naman tabi, so kamong mga kabataan, piliun man nindo su. Tigiling-hiling nindong matrabaho man dyan. Nasasayang sana ang pundo man kang sa SK, sa mga kabataan. May mga barangay ganing wala ng SK. May SK man, day man kigibo. Kahirap. Kumbaga, tigtawan ta sa naso, pinaturukaw ta dyan, kitrabaho. Ay, kitrabaho. Kiswildo. Day man nagtatrabaho. Binoto nindo, tanganing siya igwa ki honorarium, igwa ki sweldo. Pero dahil man nagtatrabaho. Kaya sabi ko, duman sa mga nakatukaw na arog kayan, mamimiss nindo pagdaina ka mo. Diyan sa posisyon nindo, yuguyugon mo ang pagtumbak ang bulan. Igwan sweldo, igwa pang allowance, may load allowance, kung ano-ano pa, may mga benepisyo.
pag mararabas, pag matur, may kita pa. Ha? Yugon mo ya. Pag may pakawat, may paliga, igwapang kita. Di ba? Ngunyan, pag nawara na sinda, tapos na suturno ninda, mamimiss nindo iya. Sanay ka mo sa araw kaya, dahil man nagtatrabaho, pero igwa. Yo, mamimiss nindo ang sigurado. Pira naman sa ng bulan. O di, July na ngunyan, sa Agosto 28, mapuo na pag-file kang COC sa mga barangay NSK. Pagka-file nindo, pwede na ka mo magkampanya. Po natulo siyang ang karampanyahan. Baka, pagka-file nindo, official candidate ka agad kayo. Pwede na ka mong magkampanya. Pwede na ka mo mag-house to house. Agosto, September. Pwede na. Ala ka mo dyan magkarampanya. Sige. Alas 7 na tabi, mga tugang tadtad, pag irestoryahan tayo ng executive order ni Mayor Criselta at yan, nahapon, igwa po ki procession street dance dyan po sa Ciudad Cantabaco, kang imahe po ni Santo Niño de Cebu. O yaon po dyan sa Saint John the Baptist, si imahe ni Santo Niño de Cebu. O, so mga pagkini, so mga deboto, pasyar na lang po kamo dyan, yaon sa Tabaco. Tiyan na hapon, igwa po ki procession street dance. Dyan sa syudad din Tabaco. May mga nagkakapirang mayor na tinampo ang sasaraduhan, kaya may mga traffic rerouting. Baka tabi makuatatad si Ma'am Henny Colarina, ang pamayo tabi kang Public Safety Office. Baka makuro ka istoryahan tatatad ha, kung makuatatabi. Sige. Alas 7:01 po, ang satuyang Philippine Standard Time, day po kamo magharali, mabalik po ang programa. Makalipas po ini, o sarabay po muna kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay, na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Reparo would like to thank the following: City Councilor, Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor, Cheryl Capas Bilo, of Malinaw Albay, Municipal Vice Mayor, Abner Cargalio, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Irene Morales Fajot, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Joel Seriola, of Malinaw Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay, MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Capas Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblacion, Malinaw, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po mga tugang, balik na po kita sa programa alas 7:06 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Sirigman, oras pong yan hatod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2 sa Tagas, Tabaco City. Bisita na lang po kamo ha sa Facebook page kang B-Pro Lights and Sounds. Ayo, B-Pro Lights and Sounds ang sa indang Facebook account. O kaya apudan po nindo ang sa indang CP number sa 0907-093-3151. B-Pro Lights and Sounds. Yan, siring man, oras pong yan, hatod man sa tuya ni Mayor Si Peña Campos Bilog kang Bagong Malinaw, Vice Mayor Abby Cargullo, Cons Irene Morales Paut, and Cons Joel Seriola. Campos Biloloto Outlet, thank you. And Vice Governor Ate Glenda, kay City Councilor Riner Burse. Sige po mga tugang, balik kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Munyang pong aldaw ni na Biyernes. Pet sa 14 kita kang bulan na Hulyo taon 2023. Ako man po garariyan sa indong lingkod, ang sa indong servidora sin taga-Reparo. Manny Moxea po. Si Mr. Hulbutana, sundo kita alas 7:30 no. Kaya ano papighalata? Sige na. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, alas 7:08 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ano? Sa may mga kumpleanyo palan ngunyan, maligayang happy birthday tabi. Sa may mga okasyon man, sige, paki-like and share na lang po kan sa tuyang programa para mahilig man kang iba. So, digdi kita sa ipinaluwas na Executive Order number 20 ni Mayor Crisel. May kinaraman po ini sa temporary closure kang mga porsyon sa Siga Avenue for the arrival, departure of
Santo Niño de Cebu sa siyudad kan Tabaco. Ngunyan tabing petsa 14, igwa po ki apod kini pigapod na procession street dance. Yo, mampon databi ni King alas 3:30. Yo, alas 3:30. So igwang mga portion tabi na temporaryong isasarado, as in may magkakaigwa ki traffic rerouting sa siyudad kan Tabaco. So, ang aagihan tabi kang apod kini street dance kang Santo Niño de Cebu. So, pig-aagihan man po giraray kang prosesyon tabaga. So, pag Holy Week, parehas po ang aagihan at siya na alas 3:30. So, kaya, igwa po ki traffic rerouting. So, traffic rerouting man kang public safety office kan syudad. So, traffic rerouting man naarog po kang sa Holy Week. Eyo? So, mapoon databing alas 3 ang pagsarado kang ibang kalye dyan sa sentro kan Tabaco. So, traffic rerouting, paghali ka digdi sa may parting Tiwi, o digdi ka maagi sa pasiring dyan sa may sa likod, digdi sa may pasiring dyan sa Kubo. Maluwas ka na duman sa may parting San Ramon. So, hali man sa Legazpi, maagi ka dyan sa may Pasan Roque na, o agi ka dyan sa may Tulay na Bakal. Dati, so pigapod na Tulay na Bakal, o kaya dyan sa San Roque. So, aram na po nindo ini, So, alas 3 po yan mapon. Alas 3 sundo alas 6. Dyan pa, so, mga street, mga lugar, na aagihan po kaining procession kang Santo Niño de Cebu, di igwa po ki traffic rerouting na mangyayari at yan na hapon. Alas 3 po yan in hapon mapuon dyan po sa siyudad kan Tabaco. Sige, so mga gustong magsarabay, basta ang agihan tabi kang procession kan Santo Niño de Cebu, so aagihan man sa nadatabi kang prosesyon na Holy Week. Sabi yan sa kuya ni Ma'am Henny Colarena, ang pamayo po kang public safety office dyan sa siyudad kan Tabaco. Maski nasa bakasyon o kaya nagpaparahay pa si Ma'am Henny, nagtatrabaho man giraray. Sabi ko na nga, dita ka na istorbohon mo na. Magparahay ka muna, Ma'am Henny Colarena, magparahay ka tabi muna. Mahigusuno na babayi ini. Pag tinawan mo ini ki trabaho, talagang matrabaho. Udok sa buot ang pagtrabaho. Arog lamang kinan mga apod kini trabahante kang gobyerno, dahil lugi ang gobyerno. Dahil lugi kitang mga taxpayer sa pagsusildo niya. Pero kung ang trabahante kang gobyerno na pigpapasildo ta, siya nagbubot kang oras kung malawag siya o dae, nako. Diba? Talagang may mga trabahante talaga na talagang udok sa buot ang pagtrabaho. Maski nga ni day pakaya, may problema sa salud. Nagpaparahay pa, magkakabaragat lamang si Ma'am Henny na naman. Iyugod mo yan. Gusto nang magtrabaho at aday ka muna magpahingalo ka muna nga ninday ka mabagat. Yugo nindo ya. Kaya day po lugi kitang mga taxpayer, bako po lugi ang pagsusildo sa mga trabahante kang gobyerno na aron po kaya may gus. Maski nga ni day pa pwedeng magtrabaho ta, nagpaparahay, kaipuhan ng magtrabaho. At kaipuhan siya. Di ba? Pero sa ibang trabahante kang gobyerno, nako, malaog alas 10, maluwas alas 11.
Sinda nagbubot ko no arin sinda maglaog. Malaw ngaya kita o day. Day na ngaya takong ay kita ngayang amo. Diba? Oh, maray na daw tabi, pa-shoutout na tabi kay Nomi De La Rosa. Yo, iluto niya da ako ki pamahawan, sabi ni Sir Jun. Si Sayan tabi, Sir Jun, si Mrs. mo, si Ma'am Noime. Sir Jun, maray ka papigluluto ki pamahawan ni Mrs. mo. Ma'am Noime, dakol-dakolon mo sa natabi ang lada. Pagpamahaw ni Sir Jun. Yo, bakasyon na tabi ka mo, Sir Jun, puga-puga bagang yan, kaliwat kanan ang mga graduation. Ako na sa nagarian day nakapakudak na nagsakat sa stage. Alos gabos, ano nga yan, gabos na tabi nakapakudat. Sa graduation, ano tabi gabos na nakasakat sa stage? Si Mr. Hulbutana sa nagarian day nakasakat sa stage. Yari. No, Loren, dahilig mo na. Dahil patabi ka mo, Sir Jun, tapos. Hanggang no rin pa ka mo, ireskwelahan na naman lamang. Bakun mapo ng ireskwelahan, sa katapusan kang, ay sa Agosto na. Dahil nang ani gari perang simana ang bakasyon. Mapahit na naman. Naiko po. Yo. Sige. Lahat na ba tayo nakapagpakuda sa stage? Nakulot. Kanya-kanyang gimmick ko niyan. So mga naggraduar, palibasa ngaya, ining batch na ini ang nakasakat mo niyan sa stage. Kasi kang nakaaging taon, dahil po bagaki mga graduation, online. Online sa graduation. Online. Yogonin do yan. Online pag ngaya. Bako? Sige tabi. Yo, so, gustong magpartisipar at yan sa procession kang Santo Niño de Cebu, alas 4 na tabi mapoon. Pero, ay alas 3:30. So, alas 3 may mga pagsasarado na kan mga aagyan kang procession dyan sa siyudad kan Tabaco. Yo, so, dati man po giraray so traffic rerouting. So, oras lang, alas 3 mapoon na, pag natapos, open na ang tinampo. Yo, balik sa dati. Yo, tabi. Sige, mga taga-syudad din Tabaco. So, Viva Santo Niño. Yaon si Santo Niño de Cebu, Sir John, sa syudad kan Tabaco, Ngunyanaldam. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige. Iguan na lang kita o kaya 17 minutos tabi, lipas tabi ang alas 7. Alas 7:17 po ang sa tuyang Philippine Standard Time. So, kantidad pa lang tabi, Sir John, kang logo kang pagkor. Nailing mo sa logo kang pagkor. So, barkada ko, pikpresyuan so kada kurit kang pagkor. So ba kung logo ba kang pagkor? Subarkada ko, iyon ang ngunyan ang pighahanap. So, ahensya kang gobyerno na medyo luma na ang logo, gibuhan niya kilogo. Baka lamang mabayadan kitang 3 million. Tayo bagay ng trending ngunyan. Pero sabi kang iba, alat ka, garing ngaya, nakapokus kita sa 3 million. Paano ngaya sa 49 million? Di ba? Dahil pa nga natatapos, Sir Junso, sa Department of Tourism. Dahil pa. O, doon ako labag ito. Kundi ako nasasala, mga 49 to 50 million ito. So, pondo ka ito. Ngunyan, igwa na naman, pagkor.
O presyuan kan sa kuya. Ang logo ba nga ngunyan kang pagkor? Simplihon sana. Garingani kinopya sa Petron. So kasulinahan baga. Hilingan nindo ang apod kay ni ang logo kang Petron, gari letter P man sa nabaga. Oh, so pagkor dati ko ta magayon sa logo, so may kamot tapos may bulan an aldaw sa tahaw nakaarog ka iya. Tulog ring kulay ito. Ngunyan duwa na sa ng kulay tabi Sir John. Blue sa kapula. Matiba yun so nakaisip kay ning logo. 3 million. 3 million tulos. So sarong sungay-sung. One, prenisyuan kang barkada ko. So sarong ngayang sungay-sungay na kulay blue, 1 million. 1 million tabi, sir, so eksakto baga ka itong binayad, 3,35,715 pesos. Yeah, on na. So sarong sungay-sungay, 1 million. So panduang sungay-sungay, 1 million man. So sa baba, so kulay pula, na gari sungay-sungay na pabaliktad, 1 million man nga ito. Tapos so, laag na pagkor, kulay blue, so letter na pagkor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, anom na letters, Sir John, ito nga ya, ang bayad kay ito, 35,715 pesos. Kaya, kung tutalon mo ining logo kang pagkor, Sir John, 3,35,715 pesos. Ano nga yung nagpupuo na tabi, Sir John? Nahaloy na. Gold gayod ang pintura, Sir Mo, ginamit. Gold Ito yung ni Sir John, maski sa mga estudyante mo, kayang gibuho ng araw kaning logo. Kaya sa mga matitibay magibo ki logo, oy, may future kayo. Tabaka may ahensya kang gobyerno na luma na sulugo, magpa-contest, o kaya makuha ka mo, sulugo ang gamiton nindo, mabayadan ka mo milyones. Ano pa ngayang maahensya kang gobyerno ang luma na logo ta? Gibuhan ta ngayang logo, baka ngaya mabayadan man kitang milyones. Inay ko po. Sabi kan sa kuyang super alalay digditabi, Sir John, na si Boy Libak, kaito ngaya kang kitatay digong, may hinilingan tulos so pakatukaw pag presidente, day panganik ngaya sa rong tao, dakol so mga nagkatarakot. Day panganik baga sa rong taon kaito so pagtukaw ni digong, dakol so nagkatarakot. Maging mga opisyal kang barangay, maging mga opisyal kang gobyerno nagkatarakot. Nata, kung ingkaso imbulto ka sa droga, tutok-tukan ka. Pag tok-tok sa imo, pag iyo man giraray ang gibo mo, sunod na aldaw, makuha ka, dyan sa gilid kang tinampo. Makuha ka, otro aldaw, sa gilid kang tinampo, kaya sa gilid kang salo. May tama nin bala. Yung sabi kang sa kuyang alay, ilingan nga yan, bus ka ito, araw kaya. Ilingan mo niyan, anong yan nangyari mo niyan sa Pilipinas kung mahal? Siya budigdi, siya buduma, siya buduma, siya budigdi. Kada apple po naman na droga. May sangkot pa nga ni ngayang halangkaw na opisyal kang gobyerno. Ay, inda. Ay, pangyari.
Sus ko Maria. Grabe ang pangyari sa Pilipinas kung mahal tabi, Sir John. Paano na daw kita? So Department of Tourism, ano nangyari? Department of Tourism, so ibang video naman sa promotional video ninda, bako man sigshoot sa Pilipinas, sa ibang nasyon palang tabi to, Sir John. Pangya. Ay, ling mo na yan. Ay, Diyos ko, nasa na, Sir John? If I could choose to live my life, there'll be no ease to say. If I would choose to hold your hand, there will be no words to say. Without talk, without pride, live the things that seems to awaken us. Without fear, live your lies. Let the magic turns your life around. Around. If I would choose to touch you there, will you touch me there too? If I would choose to stay with me, I spend my life with you. Without thought, without pride, live the things that seems to awaken us. Without fear, live your lies. Little magic turns your life around. Around. Oh yeah. Oh yeah. Around. Yeah. Last 2 minutes. Last 2 minutes sa lang. Nangyari. Kristalina ho, good morning. Last 2 minutes. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, at least may talento. To live my life, there'll be no it's to say. If I would choose to hold your hand, there'll be no words, without talk, without pride. Live the things that
that seems to waken us without fear. Live your lives, little magic turns your life around. Around, around, yeah, yeah, yeah. Oh yeah, around, around. Yeah, yeah, oh, yeah. Pangyari sa mapagkutabi dyan, Paul. Sige, paalam na kita! Ay, nailing mo na yan. Mga tugang digditan naman po muna para mintras natatapuso na sa tuyang programa ngunyang pong Biyernes. Petsa 14 po kang Hulyo taon 2023. Sa ngaran po kan sa tuyang mga katuwang sa programa, thank you po sa MBY Dormitory, kay Vice Governor Ate Glenda, sa B-Pro Lights and Sounds, kay City Councilor Riner Burse, Mayor Shi Peña Capos Bilo, Vice Mayor Abby Cargullo, Cons Irene Morales Paot, kay Cons Joel Seriola sa Capos Bilo Lotto Outlet. Uy, igwa po ki Tricak Derby. Yan po sa Parapoto sa July 24. Imbitado ka mo. Yeah. So amay-amay tabi kita tabi Sir June, ano poon kang nakaaging Lunes 6 o'clock o kaya 6 to 7:30 lang po kita, ha. So yan ang amay na kitang maghulbot 6 to 7:30. Yeah. Sa ngaran po nito ka boss, mga parantabay niya to, maraming salamat, paki-like and share na lang po at sa tuyang programa para mahiling man kang iba. Paaram na po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana, sa indong servidora sa Indagariparo. Sa Lunes naman kita magaribanan. Happy weekend po sa gabos. Iringat po kita. Adios amigos. Domo arigato. Bye-bye. Sa sakong atubangan, kung dai ka umisog, ako magagagal. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo,
sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World